Kamusta mga ka-Anli? Tara, samahan niyo ako magluto ng dinengdeng. Dinengdeng na kabuti. May kasamang ampalaya at bulaklak ng kalabasa. Tara, madali lang to mga ka-Anli. Himay-himay natin ng kabuti or uong sa Ilocano para makita natin yung mga dapat linisin. First, magpakulo tayo ng tubig hanggang kumukulo. Then isusunod natin ang ating luya. Yes, mga Ali, gumagamit ako ng luya. Isabay natin ng bawang. At syempre, pagkatapos doon, sibuyas. Ayan lang muna natin kumulo ng kumulo. Pag okay na siya, ayan, ang paborito ng mga Ilocano. Bagoong, Pangasinan. Yan, pag kumukulo na yan, Kali, pwede na nating isunod ang ating uong or kabote. Wow, yan pa lang, panalong-panalo na. Yan, isunod na natin ang ating ampalaya. Yan, sa panahon tag-ulan, mura ang ampalaya. Ganon din ang ating kabote. Sunod natin ang ating bulaklak ng kalabasa, mga ka-Anli. Yan, ang simple. Pag halo-haluin lang natin, takpan ng konti. Ayan, pwede na. Sagot na ng ating kabuti, ang ating tanghalian, mga ka-Anli. Oh, wow! Then, lagyan na lang natin ng konting pampalasa. Takpan natin ng ilang minuto. Ihanda na ang ating lamesa. Kasama ng ating plato at kutsara. Tara, ka-Anli. Tikman natin ang napakasarap na dinengdeng, kabuti, or inabraw na uong sa Ilocano. Tara na, kain na mga ka-Anli. Ready na.